lang sa art jazz. Tayo ng Gabi. mag-art jazz. Niya. Forma. Sukat. Magandang umaga po, Mang Ina. Kasi may sulat po kayo dito eh, ha? Asan na nga po yung sulat nyo? Ay, ito po! Ayan po. Kaya galing po kay Bitina Panganiban ng San Gabriel. Bulacan. Bakit kaya siya sumulat? Oo nga, bakit kaya sumulat, no? Kumusta na kaya siya? Ayan, di ate Nina, kamusta ka na? Mabuti naman ako dito sa probinsya. Ate, ang ganda nitong stationery na pinadala mo. Saan mo ba binili yan? O gawa mo ba yon? Oo. Turuan mo naman ako kung paano mo gawin yan, no? Ingat ka. Love, Bitina. Sige po, mauna na ako. Props lang naman yan eh. Hoy! Bakit di ko bumasa ng letter ko? Madali lang gawin yung stationery na binigay ko kay Bettina. Ginamit ko ang styro stamps. Para gumawa ng styro stamps, kailangan natin ng lumang styrofoam container. Styrofoam container. Yan. Lumang karton. Pwede rin illustration board. Latex paints. Glue gun. At papel. Ngayon, guguhit tayo ng iba-ibang shapes sa styro. Tulad ng ginawa ko para kay Bettina, gumuhit ako ng flowers, leaves. O ikaw, guhit ka rin. Pwede bang mag-isip ako ng sarili kong design tapos yun ang iguhit ko? Oo, kahit anong design pwede. Kunyari, Pero, soccer ball, tennis ball, basketball. Pwede ba yun? gusto ko guhit mo yung sinabi ko. Mga stars, hearts, butterflies. Sige na. Sige na nga. Star. Balloon. Sige, pwede ba? Ayan. Pag nakaguhit na tayo ng mga hugis, pwede na natin itong gupitin. Pag nagupit niyo na yung styro, ididikit natin to ngayon sa illustration board gamit ang glue gun. Pwede rin ako gumamit ng stick wheel. Ngayon, magdidikit tayo ng isa pang illustration board sa likod ng stamp para magkaroon siya ng hawakan. Ganyan. So, gamit ulit tayo ng glue gun. Yan. Ngayon, natapos na yung mga stamps natin, pwede na tayong gumawa ng stationery. Pipintahan ko lang na gano'n, ha? Oo, sandali. Ay, sige. Tama ba to?
Tingnan mo, ang daming sobrang paint dun sa gilid. Linisin mo muna yan kasi pag stinamp mo yan, masisira yung design. Kailangan dun lang sa styro merong So, paint. lilinisin ko yung gilid. Sige. Paabot naman ng paintbrush. Dahan-dahan yung pag-apply ng paint para yung styro lang yung malalagyan. Pag sinastamp mo siya, dapat dahan-dahan at pag tama niya sa papel, hindi niyo nagagalawin. Kasi sisira yung design at dahan-dahan niyo rin siyang angat. Yan. Fish. Thank you.